Hello guys! This is Jet and welcome back to my vlog! Nandito tayo ngayon sa mall kasama ang Lovey Dubs ko, Dina. At today, kakain kami sa napakasarap na steak. Grabe! Sobrang excited ako! Pero bago yan, iikot-ikot muna kami para makita kung anong pwedeng bilhin. So, kung makikita nyo kami, huwag kayong mahihiyang lumapit ha. Pwede tayo magpicture. Laters! Steak? Akala ko ba fast food lang tayo ngayon kasi nagtitipid tayo, babe. Babe! Uy! Sorry babe. Nagre-reply lang ako sa followers ko. Sobrang busy mo naman. Ilan lang naman nire-replyan mo. Kahit konti lang tong followers ko, mahalaga pa rin sila no. Paano sila dadami kung ngayong konti pa lang sila? Hindi ko na sila papansinin, di ba? Ikaw bahala. Ano nga yung sinasabi mo kanina, babe? Sabi ko, bakit mo sinabi sa vlog na mag-steak tayo today? Ang usapan natin fast food lang dahil nagtitipid tayo. Yun nga eh. Naisip ko, bakit hindi na lang muna tayo mag-steak? Kahit isang order lang. Sayang naman kung hindi ko ma-video. Sabi ko na kasi sa followers ko. Tsaka nakita ko. Yun ang kinakain ng mga influencer ngayon. Dapat hindi na ako sa trend. Nagkikrave pa naman ako sa Mr. Chicken. Next date na lang yan, babe. Promise. Next time na tayo magtipid. Sige na nga. Aray! Oh! Hala! Guys! Look oh! Nadulas ang Lovey Dubs ko! Babe! Ano ba, tulungan mo nga muna ako? Eto na guys, tutulungan na siya ng kanyang knight in shining armor. Salamat pero kailangan ba talagang pati pagkadulas ko, vini-video mo? Babe, alam mo naman na pangarap kong maging social media influencer. Kaya lahat na nangyayari sa buhay ko, sa buhay natin, kailangan documented. Pwede namang piliin, Jet. Hindi lahat kailangan ipakita sa camera. Eh, paano ako makikilala ng followers ko kung ganun? Tara na nga. Babe! Babe! Oo, ano na naman? Mamaya ha, selfie tayo dun sa malaking stuffed toy sa gitna ng mall. Uso yun sa mga influencer ngayon. For the clout lang. Oo na, sige na. I love you, babe. I love you. Oops. Wait lang, bibidyo ko lang. Mag-I love you ka na. I love you. Look guys oh, naglalambing ang Lovey Dubs ko after ko siyang tulungan kanina. So sweet. Dear Love, ako si Dina, isang guro. At si Jet ang boyfriend ko. Halos isang taon na rin kaming magkarelasyon. Sinagot ko si Jet dahil isa siyang responsableng lalaki. Hindi niya ako pinabayaan sa hirap man o sa ginhawa. Magkasama kami. Alam kong mahal niya ako at ramdam kong pinipili niya ako araw-araw. Pero nag-resign si Jet sa corporate work niya at piniling mag-focus sa content creation. Dahil sa mga napapanood niya online. Dahil sa impluwensya ng mga kaibigan niya. At dahil sa pangarap niyang makilala. Nung una, buo ang suporta ko. Masaya siya. At masaya rin akong makita siyang masaya. Naniniwala ako na tungkulin ng isang partner ang mangarap kasama ang minamahal. Pero habang tumatagal, hindi na ako nagiging komportable. Isa akong pribadong tao. Hindi ako sanay na laging may kamera. Na pati ako, bahagi na rin ang content niya. Minsan, kahit nga mga personal na sandali, mga bagay na para sana sa amin lang, ina-upload niya. Tinatanong naman ako ni Jet kung okay lang. At madalas, napipilitan na lang akong tumango dahil nakikita ko ang lungkot sa mga mata niya tuwing tumatanggi ako. Hello again guys! Nandito kami ngayon sa bahay. Pinagluto ko ng Lovey Dubs ko ng hotdog. Alam nyo, kahit simple lang to, special pa rin. Kasi si Lovey Dubs ang nagluto. Ganda naman yun, di ba? Kapag gawa ng taong mahal mo, special agad. Lovey Dubs, mag-ilo ko naman sa mga viewers ko. Hello? Naku guys, mukhang wala sa mood si Lovey Dubs. Mukhang magkakaroon na yata siya. Out muna ako ha. Lalambingin ko lang. Bye! Babe, okay ka lang? Oo, okay lang.
Sigurado ka? Parang wala ka kasi sa mood. Kasi naman, Jet. Bigla-bigla mo nalang hinaharap ang camera sa akin nang walang pasabi. Yun nga ang organic content, babe. Mas gusto ng viewers yung raw. Mas totoo. Kagaya kanina. Bigla mong hinarap sa akin yung camera kahit alam mong wala akong bra. Sorry, babe. Hindi ko napansin. Tsaka, hindi naman nalata. Kaya, huwag ka na mag-alala. Hindi yun ang point ko, Jet. Ang point ko, kailangan ba talagang lahat binivideo mo? Parang wala na tayong moments na tayo lang. Lahat may audience. Ayoko namang itago ka sa followers ko. Siyempre, proud ako sa'yo. Sa atin. Gusto kong ipakita kung gaano ko kaswerte sa'yo. Paano naman kita may papakilala sa kanila kung hindi kita ipapakita sa camera, di ba? Hindi ka ba proud sa akin? Hindi naman sa ganun. Gusto ko lang sana na may sandaling sa atin lang. Yung hindi kailangan ipaliwanag sa iba. Sige, susubukan kong bawasan ha. Pero babe, may request din sana ako. Ano yun? Tuwing lalabas ka sa videos ko, pwede bang maging clingy ka? Kahit konti lang. Bakit? Napapansin kasi ng viewers ko, hindi ka raw palang ngiti. Sinasabi nila under daw ako. Yung iba sinasabi pa, parang fake lang daw ang relasyon natin. Ganun? Oo. Sige na babe, for the views. Sige. Yes. Ayan guys, okay na ulit sila Abidabs. Nasa mood na siya. Kaya lahat kayong nanonood ngayon mga Jetinatics, makikita nyo kung gaano katamis ang kiss ng Labidabs ko. Jet. Ikikiss niya na ako in 3, 2, 1. Ayan oh. Sige guys, babalikan ko kayo ha. Baka kung saan pa ito mapunta. Hindi na yan pang viewers. Hello guys, mga Jetinatics. It's me again, Jet. At today, surprise sundo natin si Labidabs. And eto na siya! Hello Labidabs! Video na naman. Hello. Magay ka naman sa 50 viewers ko. Hello 50 viewers. O siya guys, magdadrive muna ako. Laters! Sinabi mo na naman na surprise sundo, no? Kahit alam ko namang susunduin mo ko. Siyempre, para may kwento. Tuwang-tuwa nga sila eh. Good example daw ako ng boyfriend. Pagod na pagod ako sa work ngayon, ha? Ang dami kong ginawa. Parang ubos na ang lakas ko. Ganun ba? Sakto. Ito na ang totoong surprise ko sa'yo. Ha? Ano na naman yan? Secret. Kaya nga surprise, di ba? Jet, ano ba? Mamaya content na naman to. Shh! Hindi to para sa vlog. Promise. Surprise! Simple get together lang with our old friends. Hi! Dina! Oh my God! I missed you! Ay nako, Dina. Ikaw na naman yung pinakahuling dumating. Anita, Leo! Namiss ko kayo! Sobrang busy mo. Kaya kami na yung gumawa ng paraan para magkita-kita. Oh, Friday night to, Dina, ha? Tara na, magpaka-wasted na tayo! Nagustuhan mo bang surprise ko, babe? Oo naman. Namiss ko mga kaibigan ko. Deserve mo to. Mag-enjoy ka lang. Babe, please. Just for tonight. Pwede bang mag-enjoy tayo ng walang phone? Yung walang vlog? Sure. Unless may exciting na mangyari. Jet. Okay. Sige na. Order na tayo. Kahit ganun si Jet, minsan lumalabas pa rin ang sweet side niya. Na-appreciate ko ang maliliit na sorpresa na ginagawa niya para sa akin, lalo na't alam niya na pagod ako sa trabaho. Nung araw na yun, nag-book siya ng private karaoke room. Doon, nakahinga ako. Natawa. Nakakwentuhan ko ulit sina Anita at Leo. Mga kaibigang matagal ko nang hindi nakakasama. Masaya ang gabing yun.
na puno ng kwento, tawanan, kantahan, kain, inom. Hanggang sa hindi ko na malayang napasobra na pala ang kasiyahan. Nang makainom na kami, lumabas ang kulit, lalo na sa akin. Nalasing ako. Nagkalat ako sa loob ng karaoke room. Sumisigaw na parang bata. Nakabasag na mga baso at muntik pang maghubad dahil sa sobrang init. Madalas ko ring lambingin si Jet noon. Hinahalikan ko siya. Niyayakap. Walang hiya-hiya. Walang takot. Ang nasa isip ko lang, okay lang. Kami-kami lang naman ang nandun. Ang hindi ko alam, habang aliw na aliw ang lahat sa ginagawa ko, kinukuhanan na pala ako ng video ni Jet. At hindi lang basta video. In-upload niya ito online. Kinabukasan, pinatawag ako ng school head dahil malinaw na malinaw ang logo ng paaralan kung saan ako nagtuturo sa uniform na suot ko sa video. Nasuspend ako ng ilang buwan. Isang gabi ng tiwala ang naging kapalit ay reputasyon. Isang sandaling akala ko ay ligtas, pero yun pala, may camera. May audience. Babe, I'm sorry. Anong sorry, Jet? Suspended na ako sa trabaho! Alam mo ba yun? Suspended! Hindi mo alam ang konsepto ng think before you click? Eh babe, nagkakatuwaan lang naman tayo nung gabing yun. Wala namang masama dun. Sobrang lambing mo pa nga sa akin. Hindi ka nag-iisip eh! Suot ko yung uniform ko sa trabaho! Sinabi ko ng no video, sige ka pa rin! Ang mas masama, in-upload mo pa! I'm sorry, Dina. Hindi ko sinasadya. Hindi sinasadya! Ano bang tingin mo sa akin, Jet? Content? Entertainment? Sinubukan kong intindihin ang ginagawa mo. Ulit-ulit. Pero parang hindi ko na kayang lunukin tong kalokohan mo. Kalokohan? Kalokohan ba sa'yo to? Ito ang gusto kong gawin sa buhay ko. Ayoko nito, Jet! Hindi ko to gusto! Ayun! Lumabas din. Peggy lang palang suporta mo sa akin. Sinubukan kitang intindihin at sinuportahan kita ng bukal sa loob ko. Babe. Oh! Baka gusto mo bang kuhanan to? I-video mo na rin tong pag-aaway natin. Sagarin mo na! Hindi, babe. Please. I'm sorry. Kung ito ang buhay na pipiliin mo, Jet, magkakaproblema talaga tayo. Hindi ganito ang pangarap kong buhay. Maghiwalay na tayo! Dear love, hindi ko alam kung naging unfair ako sa naging desisyon ko. Pero alam ko, hindi to basta-basta. Hindi na kami tugma ni Jet. Magkaiba na ang gusto namin sa relasyon. Ang layo na ng pagitan ng mga pangarap namin. Magkaiba na kami ng direksyon at kahit pilitin pa, hindi na kami nagtatagpo. Sinubukan ko naman. Tumahimik, nag-adjust, umintindi, nagbigay. Hindi naman masamang mangarap. Pero hindi rin naman maling unahin ang sarili, di ba? Kaya pinili kong tapusin. Hindi dahil wala ng pagmamahal, kundi dahil hindi na sapat ang pagmamahal para manatili.